Nakakamiss maglasing. Hindi ko mapigil ang mga ngiti ko kapag may inuman palagi sa kanto. Gusto kong syumat, ibigay niyo ang shot. Nakakamiss maglasing. Sa tagal di uminom, Kamusta na ba ang mga sunog baga? ano na ang lagay ng mga atay niyo ngayon? Yung iba may heba, yung iba may TV. Nakakamiss maglasing. Asa na ba yung mug? Teka muna tayong purse. Teka muna tayong purse. Asa na ba yung mug? Salamat at sana makatagay na ako kahit na 2 baso, kahit na wala akong ambag. Nagsaing naman ako kahit na kumain na lang tayo. Huwag na tayong uminom magdamag. Dahil hindi na tayo tulad ng dati na ang ulam natin ay pagbag. Oo nga sana kung pwede lang tayo manabak para dito sa ating Cagayan. Makikita nila kung sino talaga ang siga. Pero ngayon na hindi ko magawa. Nabuhay sa tunggan, Ang sarap balikan. nabuhay sa tunggan. Ito ba'y sumpa? Sa likod ay inupakan ko, Yung isa sa kainuman nyo. bakat ang mga sampan. At kaliwat kanan na tadyak ko. Ang tama mo'y mali, teka sandali, baka gusto mo pang isa. Yoko na syumat nyan, yoko na syumat nyan. Bakit ba nagmamatigas ka? Sana naman tigilan ang kagaguhan. Hindi naman nangyari sa kapatid ni Pare. Labas-masok sa ospital yan. Huwag mo na akong patagayin, Kahit na anong mangyari, huwag mo sa akin ibigay. dahil ang liver ko'y may buta.